Good morning guys! Andito na naman tayo sa madaliang luto sa kusina ni Marisol. Magluluto tayo dito ng beef at tuna. Pero yung beef na nasa lata at saka yung tuna na nasa lata rin. Yung beef, lagyan natin ng itlog. At yung tuna, gawin nating salad. Ito na nga, hinimay ko na yung mga ating mga lamas at saka yung itlog. At ito naman yung lata ng beef. Nilagay ko sa apoy para hindi dumikit yung beef sa lata. Luto tayo ng madalian kasi may bisita tayo. Ang buong pamilya ni Marvin at ni Giselle is in the house. And pinainit na natin ang ating kawali. Isa-isa na nating inilagay ang ating mga ricados. Hatiin lang natin yan dahil lalagay natin sa salad na tuna. Ewan ko, kakaiba sa inyo siguro itong gagawin ko. Ang beef kasi is lalagyan natin ng sabaw dahil nga may mga bata. Isa rin yan ang sabaw na pang-extender kasi nga para lahat ay makakain. Ayun, di tayo nahirapang magbuhos ng corned beef doon sa ating kawali dahil nga hindi naman siya didikit doon sa lata. Yun, wala nang laman. Malinis ang lata. Continue nating halu-haluin. Dagdag na natin ang itlog. Haluin din natin. Hayaan nating maluto yung itlog at saka yung corned beef ng bahagya. Kasi yung corned beef, luto na yun eh. Timplahan na lang natin. Yan, at dagdagan na natin ng tubig. Parang kailangan pa nating dagdagan pa ng tubig. Yun, okay na yan. Saktong-sakto na yan. Toyo para kumulay naman, hindi masyadong maputla. Lutuin muna natin ang bahagya para mag-settle yung lahat ng mga tinimpla natin doon sa corned beef. Luto na yan, kaya hanguin na natin nang may prepare na rin natin ang ating salad na tuna. Dinagdagan ko lang ng mga pampasarap dahil nga may timpla na rin yan. Nilagay ko na yung mga lamas. Dagdagan natin ng green, yung sili na green para may variation naman sa kulay. Ayan, sina Marvin at saka si Daddy Gilbs ay nag-uusap tungkol sa naman sa mga buhay-buhay natin. Habang ako naman ay dahan-dahan kong piniprepare yung lamesa. Kinukuha ko yung mga gamit na hindi na pwedeng gamitin or hindi na pwedeng kainin. Tinat ko na yung video. Ayan, inilagay ko na ang tuna salad. Ito naman yung corned beef na nailuto. May kanin. Yan, pinaghati ko na. Halina kayo guys, kain na. Maraming salamat sa panunood pala. Please do like, comment, and share. At sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman ninyo ang Pinoy Rob YouTube channel. At
at paki-press na rin ang bell button para sa mga notification sa bagong kaganapan dito. Salamat!